Bukas ma-order kayo mga kasinag ng simento na gagamitin dito. Dadasingin ko itong mga kasinag para mapluringan na itong bahay. Ito ang first project na gagawin ko dito. Matutupad din pangarap namin na mapluringan itong bahay. Oh. Dahil bunga. Makita niyo yan? Oh, di ba? Oh. Mga kasinag, magandang tanghali. 11:08 na. Kararating lang namin dito sa bahay sa Del Gallego. Umalis kami sa Cavite ng alas 3 ng umaga. Kararating lang namin ngayon. Hindi ko na kayo na-update kanina mga kasinag kasi nagdali-dali lang kami. Kasi grabing init. Kaya hindi na ako nakapag-vlog sa mga dinaanan namin. Dito ko na kayo ma-update dito sa bahay. Ayan si Andrew, yung kasama ko. Kaway ka nga dyan, Andrew. Yan yung kasama ko, palitan kami mag-drive pa uwi. Uy, Bodot, hi ka nga, dali. Hi ka, mama mo, dali. Yan sabi hi ma. Asa panoorin ka nga mo? Mahihain yung anak ni ate. Andito naman yung mama ko. Yan, ma. Kaway mo na dyan, ma. Yan. Ito ang mama ko mga kasinag. Asa si Mabel? Nasa kwarto. Tapos yung kapatid kong bunso, pakita ko sa inyo. Yung kapatid kong bunsong napakaganda. Mabilog. Nasaan si Mabilog? Tulog yata ang bata na ito. Halika dali, pakita ko sa iyo. Mga kasinag, yung kapatid kong bunso. Kaway ka nga. Yan. Si Mabel. Kapatid kong bunso yan. Wala pala si, ano dito, si Kuya Jeffrey. Buti pa ang bahay ni Kuya Ilad, tapos na. May bintana na. Ayun ang sinag, bahay ng kapatid ko. Hi ka nga, hi, dali. Hi dia, dali. Kaway. Dali na. Hello. Dali na, huwag ka mahiya. Ayan. Anak ni Kuya Bunso, tapos ito naman kapatid ko, si Kuya Ilad, yan. Ay, nice oh. Papakilo ko na ito. Tali na lang baga. Dalhin mo na yung pagkain ko dito. Alin? Yung chocolate. Ganda mga kasinag nung bintana ni Kuya. Magkano paggawa mo dyan sa bintana mo na yan? 12, yan tatlo. 12,000? Umura lang pala yan. So yan. 21 lahat, kasama yung malaki dyan. 21 kasama yung malaki. Ay magkano naman itong malaki na ito? Ganito kalaking bintana ko eh. 7,000 to? 7,000 ang bintana ko isa. 2, 3, 4 5? Ganyan kalaki, 5? 5 ganyan kalaki, tapos isang maliit. Ganyan maliit-liit pa dyan. Nasa 30,000 pa yun. Ang sukat doon na yun, 1 metro, taas 1.5 ang lawang. Kasi yung dalawang bita, makaibang ko yun, yung isa malaki-laki. Ayan. Ang ganda Hindi ka na mag-grills. Diretso grills nga. Diretso grills na. Pag daw ako nagkapera. Ganito na lang diretso grills na. Hindi na pala ako mag-grills. Mas maganda yung ganyan diretso at mamaya yan, aluminum. Oo. Isa mag-grills ka pa. Ayun mga silag, ang ganda Pintura ka pa rin. yung sabay, mga pintura pa nga pag mag-grills eh. Tama, ganyan na lang. Nakaharit ka na. Pag ako nagkapira mga kasinag, yung plano ko doon sa bahay ko. Dito muna at i-update ko muna ang aking mga viewers. Malaki na yung tilapia dito. Naubusin tilapia. Ayun. Ano ko, pinulutan na daw mga kasinag yung tilapia natin dito. Naubos na. Uy, may maliliit pa baga Ay, parang may isang malaki pa. Wala na, mahina na rin ang tubig. Tag-init na kasi Pati sapa Pati yung sapa namin, mahina na rin ang agos ng tubig Ay, kakao. Parang walang bunga ang kakao Mahina yata ang bunga ang kakao.
Saan galing itong ano na ito? Hose na ito. Saan ang punta nitong hose na ito? Papuntang bundok. Oo. Ay, doon sa tanayiman ni kuya? Dito mga kasinag, may tanim yung kapatid ko na panganay. Kasi yun ang pinagkakaabalahan niya dito sa amin. Ayan oh. Ang daming bunga oh. Ang palaya. Ano? Nakita niyo yan? Oh. Oh. Daming bunga. Nakita niyo yan oh. Puro ang palaya. Oh, dito lang ito sa likod ng bahay. Daming bunga oh. Harbisin na ito. Nag-harvest na dito si Kuya Ma? Hindi ba? Oh, lalaki ng bunga oh. Oh. Ano? Lalaki ng bunga ng ampalaya. Tanim yan ng kapatid kong panganay, kaso yung kapatid ko mga kasinag wala dito. May kontrata daw sa bayan na ano, aircon. May 4 na aircon daw nilinisan kahapon, tas ngayon 4 na aircon naman. Yung kasi ang trabaho nun. Tapos yung isa kong kapatid naman nasa Cavite. Ewan ko yung sumunod sa akin kung nasaan. Nasa bayan yun eh. Puntahan daw natin mga kasinag yung taniman ni kuya dito. Silipin natin. May taniman si kuya dito eh. Tingnan ko rin kung anong mga tanim. At plano ko kasi mga kasinag, pag balik ko na si Roma, kung medyo may kapital ako, magtatanim na lang ako. Magtatanim din ako ng mga gulayin. Kasi hirap ng buhay. Kaya kapital lang talagang nahangad ko. Makapagtanim din ako ng mga gulayin. Wala na yung mga kakao namin oh. Walang bunga mga kakao ngayon. Mahina. O yan oh. Wala akong madadalang kakao doon sa mga chikiting ko. Ang haba naman ang hose nito. Malaking ginastos yung kapatid ko dito. Ayan oh. Oh. Nagpatakbo siya ng hose dito. Galing doon sa bahay. Ano yan eh? 100 meters sigit. Papunta dito. Kasi itong lupa na ito mga kasinag, ano ito, 2 hektarya. Yung kalahati sa mga kapatid ni Papa, yung kalahati sa amin. Ito lang ang tanging naiwang alaala ng Papa namin na minanaman nila doon sa kanilang ama. Ano? Bintahan ko daw. Titiyan ko yung mga tanim ng kapatid ko dito. Ang sipag kaya ng pangalan namin kapatid mga kasinag. Palibasa hindi na rin siya nakapag-abroad. Dating OFW yun. Hindi na rin nakapag-abroad. Simula nung nag-pandemic, hindi na siya nakaalis. Na-overage na siya. Kaya tinutukan niya ang pagtatanim ng gulay. Ito ang gulayan ng kapatid ko. Nakasarado. Buksan natin. Papasok tayo, papasok. May mga ampalaya rin oh. Kasi yung ampalaya niya, paano na? Liit na ang bunga oh. Yan, pero madami pang bunga oh. May tanim din ang kalabasa yung kapatid ko. Sitaw. Wala na rin. Ano lang sitaw oh. Lipas lang yung sitaw. Pero may mga pahabol na tanim na sitaw oh. Tapos yung talong, wala na. Wala na rin talong. Pinutol na. Yung anak ko pa naman na bunso, si Chloe. Paborito mga kasinag ang talong. Bilin sa akin. Pagdaan ko daw dito, kutang ko siya ng talong. Dito sa tanim ni tito niya. Paano ko pa siyang kukunan? Wala na oh. Pinutulan ng kapatid ko. Ayan oh. Oh, yan. Yung matalim na talong oh. Oh, kaya wala akong madadalang talong. Dun, hindi ko lang alam kung ano pang tanim ng kapatid ko doon sa taas na yun. May hawan pa doon na yun. Baka mapitsay. Ayan oh. Dito nga takbo pala nung ano, tubig oh. May stakan yung kapatid ko ng pandilig. Sipag din ng kapatid ko na yun.
Kung may kapital ako mga kasinag, ganito lang gagawin ko rin sa Seroma. Magtataniman na rin lang ako. Kaysa makingamuhan. Ano yun? Baka may ahas dyan sa ibabaw ng ano? Yero. Galantog. Wala. Meron din lang ako ng kapital. Magtaniman na ako, maggulayan. Hindi rin kasi basta kasi ang pagtatanim mga kasinag, dapat kasi may pansuporta ka din sa abono, sa mga fertilizer. Magastos din, lalo na yung net, yung pangbakod na net. Paikot kagaya yung kapatid ko, yan oh, binabakod na net oh. Para hindi anuhin ng mga hayop. Tignan natin dito. Ganito lang ang plano ko mga kasinag. Kumuwi ako para hindi na ako mangingamuhan. Hindi kasama ko pa yung mag-iina ko. Yun ang plano ko. Dito kasi talaga mga kasinag, kada uwi ko dito sa Del Gallego, binibisita ko ang lugar na ito. Itong tawagin namin pulo dati. Kasi kaya ako nga kayo tinawag na mga kasinag dahil sa lugar na ito, dito ko na aalala yung mga nakaraan ko. Kaya hindi ko malimutan ang lugar na ito mga kasinag. Lagi kong inaabangan yung sikat ng araw na nanggagaling dyan sa silangan. Yun ang ginagawa ko. Habang nagpapastol ako ng kalabaw, nandyan ako. Doon ako nakaupo. May bato yun doon na malaki. Tiyatanaw ko yung sikat ng ng araw sa umaga. Yung magandang, yung nagbubukang liwayway pa lang mga kasinag. Yun ang inaabangan ko dito. Talong din pala mga kasinag. Talong din siya. Pinutol na ng kapatid ko. Talong din. Tapos dito may prutas, ayan ang daming prutas. Mga kasinag, alam niyo po ba kung anong klaseng ito? Halamang gubat. Yung bunga niya yan yung bunga niya mga kasinag Nakita niyo yan? Di ba? Puro uhod ang laman. Na-overhinog. Sino nakakaalam yan mga kasinag? Comment naman kayo kung kinakain ba yan or hindi. Yan siya ito yung dahon niya. Yan yan ang bunga, tapos yung dahon ganyan Yan po yung bunga, tapos yung dahon ganyan Hindi ko alam kasi kung kinakain yan, pero ang ganda ng laman niya pag nahihinog. Tingnan ko kaso lang hindi ko na pakikita sa inyo kasi overhinog na. Tawag dito inuhod na. Yan daming bunga Kala mga orange. Kaso lang para siyang langkang style. Kasi may tusok-tusok siya. Tingnan niyo mga kasinag, may mga tusok-tusok siya Yan para siyang langka. Ganyan siya. Komenta lang kayo dyan mga kasinag kung kinakain ba yan or hindi. Baba na tayo at mainit. Makapagpahinga muna mga kasinag. In-update ko lang po kayo dito sa amin. Yan. Kasi namimiss ko kasi punta dito. Pag nakikita ko itong lugar na ito, kahit paano parang gumagaan ang pakiramdam ko. Kaya bumisita ako dito at ipinakita ko na rin sa inyo mga kasinag. Uwi na tayo. Sara natin. At uwi na tayo mga kasinag. Sara natin daw. Sara natin, maganda pati yung pintuan ni kuya. Yan wala talaga makakapasok. May kalabasa din pala din ng tanim ayan may kalabasa din pala mga kasinag kaso wala pang bunga. Yan, nagdiaman din yung kapatid ko ng masaging. Pero ang saging, ako nandito ako mga kasinag, ganyan din gagawin ko noon. Ganyan din gagawin ko dito. Kung nandito ako,
Tatayaman ko ng saging yan. Kasi para pag nagutom ka, may merendalan. Diba? Wala kasi. Sa Seroma kasi mga kasinag, pag nagtatanim ako ng saging, kalabaw lang ang nakikinabang. Biyabanat-banata lang ng kalabaw. Nakakisa magkahinan nakitan, hindi ko na muna tinamnan. Gaya nung mga karaanon, may mga tanim akong saging doon, tiniran-tira ng kalabaw. Itinigil ko na mga kasinag, hindi na muna ako nagtanim ulit. Nagsigil lang ang pagod ko. Pagod ka lang katatanim, tapos titirahin lang ng kalabaw. Pag minsan sabihan mo sila pang masama ang loob, sila pa ang galit. Kahit pasensya, hindi man lang humingi ng pasensya, nakaperwisyo na yung mga hayop nila, hindi man lang matutong maghingi ng pasensya. Ayun, nakakainis din mga kasinag sa Seroma. Kaya paminsan-minsan, kaya nagtatampo rin ako pag pero hinahayaan ko lang, sabi ko bahala na si Lord. Yan wala na rin. Kakaunti yung puno na saging. Yan, kaunti na. Sa tag-ulan, maganda magtanim ng saging dito mga kasinag. Pag nagtag-ulan na. Kakao, wala rin bunga. Taglipas ng bunga ng kakao. Kaya hindi tayo makapagdala ng kakao sa Seroma. Kasi ito, wala na. Yan, ito yung mga kasinag, yung kulungan ng kapatid ko dati sa mga paitlugi na manok. Ito noon kasi mga kasinag, may negosyo yung kapatid ko, mga paitlugi ng manok, 200 na piraso. Ito yung kulungan, nandyan lahat ng manok, tapos yung itlog, nahuros na lang dito yung itlog. Dito mo lang kukunin yung mga itlog, lahat yan. Tapos yung mga manok dito lang kakain. Tapos inuman, meron niya mga inuman. Kaso lang medyo naghina ang bintahan ng mga itlog noon halos. Hindi na ulit sila kuya nag-alaga mga kasinag, kasi nga medyo tinatalo sila sa pakain. Medyo mahal yung pagkain, kaya halos dun lang napupunta, kaya tinigil na muna nila yung pag-alaga ng manok. Ayan yung mga gamit diba? Ano kaya sa Seroma, kaya mag-click kayo yung ganito mga kasinag, yung ganito paitlogi na manok. Kung may negosyo ako dun sa Seroma, malaman natin yan pag tayo nagka-meron. Ayun mga kasinag, pahinga muna ako. Punta muna ako sa bahay. Pauwi na tayo mga kasinag. Punta na tayo sa bahay. Pahinga muna. Makapag higa-higa muna at mamaya babiyahin na naman kami. Pabalik ng Seroma. Mahina lang sapa namin. Yan. Pati yung fish pan, wala rin tubig. Yan yung motor natin, si Mutmut. Chuy. Update ko lang kayo mamaya mga kasinag at magpapahinga muna kami. Mga kasinag, good morning. Andito na po ako sa Diak. Hindi ko na kayo na-update kahapon. Hindi na kasi ako nag-vlog pagka alis namin sa Del Gallego. Dumating kami dito sa Seroma kagabi ng alas 9 ng gabi. Andito na tayo. First project ko ngayon mga kasinag. Mag-aayos po ako ng pagpupluringan itong bahay. Ito mga kasinag ang project ko ngayon. Ayan, ito ang gagawin ko ngayon mga kasinag. Kung makakita nyo ito mga kasinag, gamit na yan, alisin ko po ito. Papantayin ko ito, dadasiking ko yan. Yan, kasi pupluringan namin ito mga kasinag. Ito pala mga palay na ito, hindi sa amin yan kay kuya yan, lahat na palay na yan. Ayan dadasiking ko ito mga kasinag para mapluringan na itong bahay. Maraming salamat po pala kay Sir Alan and Ma'am Edith na pinagkaloob mo sa amin
na para sa flooring nitong bahay. Kaya salamat po talaga ng marami. Sa ngayon mga kasinag, ito ang first project na gagawin ko dito. Ayusin ko po ito. Ilalabas ko lahat ng mga kailangan ko ilabas para madasik ko yung lupa. At hakutan ko ng mga bato. At pag okay na, yan, pa-flooringan na natin. Baka bukas mga kasinag, baka order na ako ng simento. Kasi si Mrs. pala hindi pa nakapunta doon sa Barangay Bito nung nakaraan. Wala kasi siyang masakyan. Kaya sabi ko, antayin mo lang ako pagbalik ko. Tayo lang ang pupunta. Bukas ma-order kayo mga kasinag ng simento na gagamitin dito. Order na natin na 20 sako na simento. Kasi yung 11K na pinadala sa akin ni Ma'am Edith at Sir Alan, ibibili natin yun mga kasinag ng simento. Tapos yung matitira, siya pong ibabayad ko dun sa tao na magpo-flooring nito. Kasi kailangan ko mga kasinag kumuha ng isang tao na marunong. Hindi ko kasi kakayanin kung ako lang. Kailangan kumuha talaga ako ng isang tao na yung marunong din at ako lang maghihilper. Yun lang ang babayaran natin mga kasinag, yung trabaho ng tao na kukunin ko. Yan yung kabuuan ng bahay. Ito yung ano. Iga na pala ang tubig oh. Ito naman mga kasinag yung sa ano yan. Ito naman yung CR. CR yan mga kasinag. Kasi masoyabang ako dito ng kusina sa lugar na ito. Bukod yung CR, tas yung kusina namin dito. Pero ang importante sa ngayon mga kasinag, matutupad din pangarap namin na ma-flooringan itong bahay. Nang sa ganun, para pag nag-evacuate kami, simentado na yan. Tatanggalin ko lang itong mayero na yan, no? Habang nagkatrabaho kami para tawag ito, maliwanag. Pagdating ko dito mga kasinag, nanibago ako. Laki ng pagbabago. Ilang buwan lang akong nawala. Ang hirap pala pag wala ang padre di pamilya. Madaming mga nasira na kailangan kong ayusin na hindi halos magawa ni Mrs. kasi trabahong panlalaki nga naman, hindi nila kaya. Kaya ngayon marami akong aayusin dito habang nandito ako sa Diak, dito sa bahay. Bisitahin ko pala yung aking kambing at yung baboy. Landam mo na yun. Hindi na nalilinis yung matanim kong saging dyan, no. Wala, iga na ang masapa. Ngayon pala, may panggatong dyan, no. Tingnan natin yung alagang backboy namin dito. Kumusta na kaya ito? Sakit na pa ako mga kasinag, gawa na sumabit ko sa kahoy kagabi. Nakamumotor kami, may kahoy dun na sumabit yung pa ako, pati yung apaka ng motor sumabit. Ito naman yung kahoy na pagawain kong pintuan. Ay. Ito yung anak ni Upay at ni Star mga kasinag na hindi nabili nung iwinalay na kasi mga pilay nga may diferensya. Ang ginawa namin, nalagaan namin. Tapos ito naman si Upay, planong namin dating ibintar rin si Upay, kaso nga mga kasinag, hindi na namin ginawa kasi nga buntis, baka mabusong kami. Ngayon ito naman si Upay. Butas na bagay ang mo na yan. Ay hindi na ayos. Kahit bato sana nilagyan ni Mrs. Lumaki ang butas. Makakapilay ng baboy ito. Ano ginawa mo dyan, Upay? Nabutas siya ng ganyan. Nalagyan sana kahit bato. Hindi ba nalagyan ni Mrs. Yan ang mga ayusin ko mga kasinag. Dami kong ayusin dito. Dami kong kailangan gawin. Pati yung hukay, may laman pa naman, 1/4. May laman pa mga kasinag. Grabe na po kasi ang init dito sa amin. Kung mapansin yung mga punong kahoy, ang mga damo halos nagtutuyuan na. Ang mga sapa halos wala ng mga agos. Gawa ng grabe nga mga kasinag ang tag-init. Hindi na pala nag-uulan dito. Yan, asikasuhin ko yung mga kasinag. Utay-utayin ko lang muna po yan. Pero ang first project ko talaga mga kasinag, yung bahay. Asa pala yung kambing? Hindi ko alam kung nasaan yung kambing mga kasinag. Itanong ko sa kanila.
Namaya, update ko lang kayo. Sa ngayon mga kasinag, ito lang muna po ang update ko sa inyo ha. Sa lahat po natin mga viewers, mga subscribers, maraming salamat po. Sa lahat po na nag-sponsor, nagpaabot sa amin ng tulong noon pa man. At ngayon, salamat po talaga ng marami sa tulong nyo. Matutupad naman yung pinapangarap namin ni Mrs. na mapluringan yung bahay. Nang dahil nga po sa tulong ni Sir Alan and Ma'am Edith, magkakamera na po ng katuparan yung kahilingan namin. Talaga ito kasi inuuna ko talaga yung mag-iina ko, yung mga anak ko, kasi pinag-iipunan pa namin to, pero ngayon sinagot na nila, kaya nagpapasalamat po ako ng marami. Ay nak, bakit ganyan laruan mo na yan? Ano nangyari na dyan? Ayun mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Hanggang dito lang, bye bye.